Okay, magandang gabi po sa lahat ng mga viewers dito sa Philippine Debaters Association. Muli po, meron na naman po kaming debate ngayon na pag-uusapan. Ang topic po na pag-uusapan ngayon gabi ay patutunayan ko na ang sinasamba ng Roman Catholic Church ay sa demonyo. So ito po yung topic na napagkasunduan ng dalawang panig. Ang ating affirmative side po dito ay si Brother Pedro Esmero ng Messianic Apologies. At sa negative side naman natin ay si Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church Apologies or Chief Apologist of the Roman Catholic. No? So, mabibigat ang ating contender, ang ating pagsasalpukan ngayon sa gabing ito, sa debating ito. Ano? Ulitin natin, ang topic ay patutunayan ko na ang sinasamba ng Roman Catholic Church ay sa demonyo. No? So ang ating moderator po ngayon ay si Brother Jeffrey Ponayo. Brother Jeffrey, ready na ka na po ba? Sige po, at bigyan na po natin ng daan. Ang unang presentation ay si kapatid na Pedro na Messianic. Sige po, kapatid na Pedro, nasa iyo na po ang oras. May lilinawin lang ako, bro. Ano bang gagamitin nito? Sola Scriptura ba or anong kay Bro Alvin? Ano bang ano niya? O reference ba? Kailangan ng reference or Bible and reference para kumpleto. sige. Anong gagamitin nating Bible? Ang daming salin ng Bible, King James. Any type of Bible, basta standard. Sige. Any kind. Okay. Bali, ang nangyari ay, ang referensya po na inyong gagamitin ay sola scriptura lang po. Biblia lang po ang gagamitin. Ano po? Yes. Okay po, sige po, umpisahan na po natin. 12 minutes presentation, kapatid na Pedro. Time start now. Magandang gabi sa inyo mga kapatid. Pwede ba buksan yung camera ni Brad Alvin? Hindi, mamaya magbubukas ako, Brad, pag ako na magsalita at ako mag-cross-examine. Ganun ba yun? Sige. Magandang gabi mga kapatid. Ako nga pala si Brother Pedro ng Messianic. Ang aming po paksa ngayon ay patutunayan ko po na ang sinasamba ng RCC ay demonyo or sa demonyo. Ito po ang mga kadahilanan mga kapatid dahil po ang Katoliko ay di po nagsasabi ng katotohanan. Ano? Marami pong taliwas sa Biblia ang kanyang mga itinuturo. Kagaya na lang po dyan, number 1, yung pangalan po ng Diyos, hindi nila tinuturo. Yung tama. Pangalawa po dyan, yung sasamba sa pagluluhod sa ribolto, yung pagpipiesta ng mga pagano, yung pag-antanda ng cross, ang pagbabawal po ng pag-aasawa ng pare, at yung sabat po na tanda ng mga tao ng ating manlilikha. Yun po ay binigay na tanda para pagkakilanlan ng kanyang bayan. Dahil po sa tinawag niyan New Testament, kaya po maraming binago. Oo, tama po yun na talagang sila yung nauna kasi sila po ang tinutukoy na pinagbigyan ng kapangyarihan at tinalo nila ang mga banal. Ito pa po ang isa sa hindi ko nabasa na turo nila, yung pagbinyag ng sanggol. Yung pagbabawal ng pagkain ng karne kung undas, mga kapatid. At yung mga pagpipiesta ng mga santo, mga kagaya ng Nazareno, etc., kung sino pa. Tapos yung tawaging ama yung father, wala sa Biblia, hindi ko na rin nabasa, sana mabasa yan. Yung pagkumpisal sa pare, wala rin akong nabasa. Yan po, at marami pa sana. At idagdag ko na lang itong mga
Ayan, no? Diba? Sa relihiyon po na itinatag ng ating Ama, ay mayroon po siyang mga kautusan na ibinigay. Na wag natin dadagdagan, wag natin babawasan. Bagkus, ito po yung susundin natin ng buong puso. Bilang pag-ibig natin sa ating Creator. Ano? Example ko na lang po dito yung ayan, ang sabi niya, basahin po natin sa ayan. Ang sabi niya sa Roma 2:12-14, gamit ko po ay King James. Ayan, Roma 2:12-14. Yan po, babasahin ko mga kapatid. Sapagkat ang lahat ng nagkakasala ng walang kautusan, ito po yung mga hintil. Ayaw po nila ng kautusan, no? Ay mga kapapahamak din naman ng walang kautusan. Mapapahamak po, hindi maliligtas. At ang lahat na nagkakasala sa ilalim ng kautusan, ay sa kautusan din sila hahatulan. Sapagkat hindi, Tracy po, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Elohim. Elohim po, ito po yung katumbas ng DIOS. Sa mga ano diyan, mga nakikinig na Christian, pag narinig niyo po yung Elohim, iyan po ay katumbas ng DIOS. Sapagkat kami po ay iniiwasan din namin banggitin yan sapagkat yan po ay sa pag-aaral namin ay pumapartikular sa ibang Diyos-Diyosan. Ulitin ko po, verse 13, sapagkat hindi ang tagapagpakinig ng kautusan ang siyang maganap sa harapan ng Elohim, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ay aariing ganap. So maliwanag po mga kapatid na may mga kautusan tayo na ibinigay bilang guide sa atin ng ating Creator, no? Yung tinatawag nila na YHWH sa Katoliko ay Yahweh. Iyon po ang isa sa basihan ko. Kaya ako nasabi na ang relihiyong Katoliko ay sa demonyo. Sapagkat hindi po siya sumusunod sa guide na ibinigay ng ating pong may kapal. Ang ating pong may kapal po, nagbigay siya ng guide sa choosing people niya. At tayo'y sasanib lang po doon. Kukunik tayo bilang isang sanga, mga kapatid. Bilang isang sangang ligaw. Dahil po ang tinatawag nilang bagong tipan, ay wala naman po, di naman po kung tutuusin kasali ang mga hintil. Dahil ang sabi niya sa Jeremiah 31:31, na laging ginagamit ng karamihan, basahin po natin para masaya. Ayan. Yan, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ni Yahweh, na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sambahayan ni Israel at sa sambayan ni Huda. Wala po kasali, di po kasali ang hintil dyan, kung tutuusin. Di ba? Hindi ayon sa tipan na ipinagkatipan ko sa kanilang mga magulang. Sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupay ng Hipto, na ang aking tipan ay kanilang 4 sinira. minutes. Salamat. 4 minutes remaining Na time. ang aking tipan kanilang sinira, mga kapatid, sinira yung tipan. Bagaman ako'y asawa nila, sabi ni Yahweh. Kundi ito ang aking tipan. Makinig mga kapatid. Kundi ito ang aking tipan na aking ipinagkatipan sa sambahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ni Yahweh, aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban. Mga kapatid, wala na yung bato, wala na yung papel, sa kalooban na. Itatala, ha? Hindi na wala, hindi na obsolete na, kagaya ng pagkaintindi na. At aking isusulat sa kanilang puso. Ano yung nabago? Yung pinagsulatan. Dahil mula sa bato, sinulat sa puso, mga kapatid. Yan ang hindi naiintindihan ng karamihang na Kristiyano sa ngayon. At ako'y magiging kanilang Elohim. At sila'y magiging aking bayan. Diba? Malinaw mga kapatid. Walang hintil na bagong tipan na sinasabi nila. Nagkaroon lang ng pagkakataon yung hintil kasi tinanggihan ng mga Hudyo.
Which is, maganda naman ang naging resulta ng kanilang pagsuway, nagkaroon ng pagkakataon yung mga Gentile na may connect. May ugpong. Yun yung pong nasa Roma 11, mga kapatid. Na kung ikaw na sangang ligaw, di ba, iniugpong ka, huwag tayo magpalalo. Hindi kagaya dito ngayon, nang yayabang na. Di ba? Kanya-kanya silang tayo, lumabas sila sa arsising nanay nila. Kapareho lang naman nila nga, pare-pareho lang naman sinasamba nila, si GC. Di ba, mga kapatid? Inaaway nila yung nanay nila, doon sila nagmula. Nag-lock. Yan, mga kapatid. Kaya itong Roma po, tama naman po na sila talagang kasi noon pa naman namamayagpag na po sila. Romano, isa po ang mga Romano sa nakasakop nung time ng Misaya. Sa nagpapako sa kanya sa krus. Ay sa pahirapang tulos na tinatawag nilang krus. Mga kapatid. Nag-lock yung aking babasahin. Yan. Kaya hanggang ngayon po, nung successor halos talaga sila ng mga apostol, ang problema, nung binago kasi nila yung guidelines, mga kapatid. Nakahula din po yun na babaguhin nila. 1 minute remaining time. Ayan po, babasahin ko po sa Daniel po. Ayan po, nababaguhin nila, no? Alam naman siguro ito ng lahat. Ayan po. 7:25 mga kapatid, at siya ay magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan. At lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan. Ayan po, nananaig talaga siya. Pinagpapatay talaga tong mga apostol, mga kapatid, yung mga at kanyang iisiping baguhin ang panahon. Ayan po, binago niya yan. Yung panganak, naging December 25 yung Misaya. Ang Sabat, ginawa niya ng linggo, mga kapatid. At ang kautusan, hindi lang po, di ba? Baguhin ang panahon at ang kautusan. Ayan, malinaw po na binago ang kautusan. Kapag makita nyo po sa simbahan yung nakasulat na 10 utos, binago po nila yon. Yung Time's up. types up. Sige po mga kapatid, at dyan nagtatapos ang presentation ng ating affirmative na si kapatid na Pedro Esmiro ng Mechanic, at sa po ay nagpahayag ng kanyang presentation, at dadako naman po tayo sa yung mga bagong pasok nga pala po dito sa ating, may nakikita ko po yung ating live ay may mga nanonood. Ang topic po na kanilang pinag-uusapan ay kung patutunayan ko na ang sinasamba ng RCC ay sa demonyo. Yan po ang kanyang topic. At ang affirmative po dito mga kapatid ay si kapatid na Pedro na Mechanic, at ang negative naman po ay si kapatid na Alvin ng RCC. Sige po kapatid na Alvin, handa na po ba kayo para sa iyong unang pagtatanong? Yes, Mr. Moderator, but Jeffrey, I'm ready na. Sige po, at ang ating cross-examination ay 7 minutes. Kapatid na timer, 7 minutes. Time Yes. start now. Magandang gabi sa ating lahat. Ito ang unang tanong ko sa iyo, Brad Pedro. Ayan po. Aminin mo ba na pag nagsasabi ng kasinungalingan ng isang tao sa Juan 8:44, sabi ng ating Panginoong Kristo, John 8:44, ang ama niya at ang tatay niya ay walang iba kundi ang demonyo, ang diablo, si Satanas. Aminin mo ba yan? Yes or no? Ayun po sa nasusulat. Ayon sa nasusulat, kapatid, tama yun. Maraming salamat sa iyong pag-amin. John 8:44. Ngayon, ang susunod na tanong ko sa iyo, alam mo ba na kinilala namin ang pangalan ng Diyos na si Yahweh? Ayon sa aming katekism, CCC 2110, 210. Alam mo Alam ba ko po yun? yan, alam ko po. Okay. Maraming salamat sa pag-amin mo na alam mo pala na kinikilala namin si Yahweh, pangalan ng Diyos. Ngayon, ang sunod ko na tanong ay ganito. Pangatlong tanong. Sabi mo kanina, nasulat ko dito, na isa daw na dahilan na hindi kami sa Diyos at kami ay sa demonyo, ang Katoliko, Romano, dahil sabi mo, hindi namin kilala ang pangalan ng Diyos. Ngayon pala, inamin mo, kilala pala namin.
So ngayon, nagsisinungaling ka pala. Aminin mo na ngayon, nagsisinungaling ka, ikaw pala ang sa demonyo. Yes or no? Ano? Kasi hindi kayo nagtuturo, tinuturo nyo ba yung Yahweh sa mga tao? Wala kayong tinuturong Yahweh sa mga tao. Kahit yung Jesus nga, di ba? Yung Jesus tinuturo nyo, hindi yan ang totoong pangalan ng Misaya. Alam mo yun siguro. Di ba? Ang Jesus ay peke. Next question. Next So, question. natanong, itong magandang balita, Biblia, Catholic Edition, Hmm. tinuturo namin to. Premise, Exodo 3:14, Yahweh ang pangalan ng Diyos namin dito sa Old Testament. Magandang balita, Biblia, tingnan mo, Catholic Edition. So ngayon, Brad Pedro, kasi tinuturo namin to, Catholic Edition to. Itong ginagamit na Biblia kadalasan ng mga Katoliko, aminin mo na ulit na nagsinungaling ka naman, ikaw pala sa Diablo. Yes or no? Hindi. Kasi hindi nyo tinuturo yan. Kahit tanungin natin ang maraming Katoliko, hindi nila kilala yung pangalan na yan. Kasi tinatago nyo. Nakasulat nga sa Biblia, halos hindi nyo nga banggitin yan. Puro lang kayo Diyos, Panginoon. Which is, ang sabi dyan sa Exodo 9:7-10, gusto niya mahayag ang kanyang pangalan. Next question. Next question, dito sa Catechism of the Catholic Church, CCC 2nd edition, Libreria Editoris Vaticana, sa Article 210, as a premise muna, Master Moderator, sinabi dito, when Moses asked to see his glory, God responds, I will make all my goodness pass before you and will proclaim before you my name, Lord, Yahweh. O, nandyan pala. CCC namin to, ha? Opo, nandyan po nakasulat. Ang aking sinasabi ko, hindi nyo po tinuturo. Sa tanong, Master Moderator. So, Moderate naman to. Masapaw ka, hindi ko tapos sa sorry po, sorry. Moderator time muna tayo, moderator time. Yung question po ni kapatid na Alvin ng RCC na nakalagay po kasi dun sa kanyang RCC na ipakita, pakisagot lang lang po yung pasagot lang muna po. Teka muna, Mr. Moderator, naglilay doon ako ng premise, patapos ang tanong ko. Paano ko siya pasasagutin? Hindi pa nga ako tapos nag-premise pa ako dito kasi sabi niya, hindi daw aral at turo at doktrina ng Katoliko ang pangalang Yahweh sa Diyos. Kaya I'm quoting si Simona bago itanong ko sa kanya. Hindi pala ako pinatapos, sumapaw na eh. Sige po, pakiulit na lang po yung tapos pabigay na lang po nila ng store. Kapatid na Pedro, wag po muna po kayo sumapaw. Akala ko po kasi, sorry, akala ko po tapos na yung tanong. Sige po. Hindi pa tapos, sige. Ulitin ko yung tanong. Sa CCC namin dito, ito ang libro naming aral, opisyal na katuruan, doktrina at aral, CCC, now 2nd edition, page 57, article 210, tinuturo namin ang pangalan ng Diyos, Yahweh. Lahat ng Katoliko, alam niyan Yahweh, kinakantangan namin yan Yahweh. Tapos ang tanong ko ngayon sa'yo, ngayon, doktrina pala namin, tapos sabi mo kanina, hindi namin kinikilala ang pangalang Yahweh ng Diyos. Ngayon, aaminin mo na, napakasinungaling mo palang tao, i-aral namin to eh. Yes or no? No. Totoo yan na mga sinulat nyo sa Biblia, tinulat nyo dyan sa pero hindi nyo tinuturo. Pedro, itong sisi namin, hindi ba tuturo doktrina? Hindi nyo tinuturo. Nakasulat dyan. Nakasulat, kapatid. Pero hindi nyo tinuturo. Yun ang sinasabi ko. Dapat ipakilala nyo sa mga tao na may pangalan yung creator natin. Pedro, yung Catechism ba, hindi ba yung turo? Sulat ba yun? Hindi ba yung turo din? Teka lang po mga kapatid. Nakasulat yan yung sinasabi ko sa'yo. Cut the time. Cut the time. Inulit ko muna po kayo pareho. Nasa rules po kasi natin na wag magdirektang wag natin idirekta na halimbawa, napakasinungaling mo. Wag pong ganun kasi nasa rules natin yun. Although nasa sayo naman po yan kasi nag-uusap lang po kayo tungkol dun sa aral po ninyo pareho. Ngayon, iwasan lang po muna natin. So, sunod po na mapansin po ng moderator ang paglabag sa ating rule ay walang anumang magbibigay na po ng warning ang ating moderator in both sides, mga kapatid. Sige po, tuloy po mga kapatid. Kapatid na Alvin. 2 minutes and 54 seconds.
Oh, sunod ko na tanong para magdali tayo dito. Meron kaming CCC, pinakita ko. Teka muna, wag mo na kayo magsalita diyan kasi para hindi maubos yung oras ko. Ako, nagpakita ko ngayon, Pedro, at dito sa lahat, showdown to, may CCC kami, turo at aral to. Premise mo na. Ngayon, sabi mo, turo mo. Ngayon, may mapakita ka bang katikismo mo dyan sa Messianic na tinuturo nyo ang pangalan ng Diyos, Yahweh? Aba, meron kang referensya doon. Pag wala kang referensya, ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Meron ka, wala. Yes or no? Sige, kung meron, pakita mo. Kung wala, aminin mong wala. Nakamute po si kapatid. Nakamute na po kapatid na Pedro. Pakilinaw po ng tanong, brother. Hindi ka nakikinig. Cut the time, 2 minutes and 17 seconds. Ulitin ko ang tanong ha. Maliwanag, makinig ka. Sa amin meron kaming CCC, Catechism of the Catholic Church. Article 210, page 57, tinuturo namin at dinaaral doktrina Yahweh, pangalan ng Diyos. Alam namin yang lahat ng Katoliko sa buong mundo ha. We are almost 2.2 billion, alam namin yan, Yahweh. Ngayon, ang aking tanong sa iyo, ikaw meron ka bang katulad namin na doktrina at aral nakasulat sa libro ninyo at tinuturo nyo, Yahweh? Para ma-showdown natin to kung kinikilala nyo ba, tinuturo at sinusulat at tinuturo ang pangalan ng Diyos sa Yahweh. Meron ka o wala? Kung meron, pakita mo. Kung wala, sabihin mo, aminin mo wala. Basahin mo, wag mo lang ipakita yung libro mo. Sige nga, nagtuturo ka ng pangalan ng Diyos, Yahweh. Saan page yan? Anong statement? Pareho lang din po ng binasa mo kanina, kapatid. Sa Exodo 3, sa Exodo 3:15. Exodo 3:15. Binigay kay Moises ang pangalan. Mr. Moderator, objection. Teka lang po. Cut the time. Katatay muna tayo. Kapatid Alvin, yung mic ninyo ay hindi masyadong malinaw yung dating sa amin. Paayos lang muna po. Maliwanag naman Meron sa amin dito, moderator. Kami nag-usap kay Pedro, maliwanag kayong signal mo ang diferensya. Kasi anong gagawin ko dito? As is to eh. Kasi ngayon na pa itong maliwanag sa akin ang dating dito. Pati nga yung comments mo, naririnig ko ito, malinaw. Okay po, sige po. Next question na po. Kapatid Alvin, next question. 1 minute and nag-object 46 ako kasi seconds. nagamit niya yung kanyang libro, Alleluia yata yun. Anong libro yan? Parang libro ng kanta eh. Wala siyang page dyan eh. Parang nagbablapping lang ito si Pedro. Pakita mo nga Pedro, anong talata? Anong statement dyan sa loob ng libro mo? Kasi sa akin, maliwanag, libro talaga, binasa ko eh. Para Ang may bibigay ko sa iyo, kapatid, Exodo 3:15 din po. Binigay yung pangalan. Hindi sa Biblia rin, hindi sa libro mo. So, nagsisinungaling ka pala. Hango pala sa Biblia. Nangopya ka sa Katoliko, Exodus 3:14, tapos wala pa dyan, pala dyan sa libro mo. Walang statement dyan. Ang mabibigay ko sa iyo, kapatid, Master K. Kung alam mo yung Master K, ng Yahweh's Assembly, marami doon. Sunod na tanong. Ngayon, ikaw, di ba Pilipino ka, Mr. Pedro? Opo. Oo. Kaano-ano mo yung mga nagpakahudyo sa Pahayag 2:9 at 3:9? Hindi ka naman hudyo, nagpakahudyo ka. Sakop ka sa sinagoga ni Satanas. Ano-ano mo yun? Sagot. May nilatag ba ako ng pakahudyo ako, kapatid? Wala akong nilatag. Wala kang nilatag, pero tinanong kita, sinagot mo na Pilipino ka, hudyo. Kaya ang sunod ko na tanong, valid. Kaano-ano mo yun? How are you related to those people who claims to be Jews, tapos Pinoy naman, tapos sakop sa sinagoga ni Satanas? Nandyan sa Biblia yan, Pahayag 2:9, 3:9. Ano mo yun sila? I'm not related to them. Bro Alvin, sapagkat ako'y hudyo sa loob, hindi sa labas. Roma, nasa Roma. Ayan ha. Babasahin natin ang Roma. Di ba? Next question. Next question. Pero, saan yung paninindigan mo na Messianic ka? Saan yung talata sa Biblia, letra po letra? Meron kang mababasa dyan sa original Greek, Latin, manuscript sa New Testament na Messianic? Yung tatag ng Diyos, meron ka? Wala. Mayroon, pero bakit? Ako ang pipili ng Biblia gagamitin ko. Hindi, sa New Testament,
meron ka dyan sa New Testament. Time's up. Greek at Latin. Ah, Anong talata? time's Chapter up. and verse. Kapatid, time na po tayo mga kapatid at dyan nagtatapos ang unang pagtatanong ng kapatid na Alvin Gitamuntok ng RCC. Siya po ay negative at ang unang nagsalita si kapatid na Pedro Esmero ng Misan. At dito po ay natapos ang cross-examination. Dadapos lang po tayo para sa presentation naman po ng ating negative na kapatid na Alvin. Kapatid na Alvin, 10 minutes po para sa iyo. Time start now. Maraming salamat, Mr. Moderator, Jeffrey, at sa katulad ngayon si Pedro na Messianic. O ngayon, dito ako sa first affirmative stand ko. Now, for 10 minutes. Negative Una, po, negative. Affirmative sa first stand sa negative. Okay po. Pero I'll have to defend my side kasi binabanatan ako ni moderator eh. Ngayon, imbis na magtatag siya sa tema, unang-una, wala siyang talata sa tema. Na Roman Catholic Church, nagsamba ng demonyo. Mantakin nyo, nagsamba ng demonyo tapos wala man lang talata. Binasa ko yung Roma 2:14 niya, 24, at saka yung isang talata niya dito, Jeremias 31. Wala naman doon nagsamba ng demonyo. Ikaw, Pedro, yung tema mo, dapat sundan mo yon. Tapos patunayan mo sa talata sa Biblia, di ka akusa ng akusa ka. Exodus 20:16, Exodus chapter 20, verse 16, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Bakit sabi ko nag-bear false witness ka? Kasi wala kang patunay, puro ka lang atake, puro ka lang bintang. Wala kang napatunayan, wala kang dyan sa referensya mo eh. Ngayon, umamin ka dyan, 8:44, pag nagsinungaling ang isang tao, contradiction sa demonyo, kay Satanas, kay Lucifer. Ngayon, tinatanong kita, sabi mo, ang atake mo kanina, akusasyon mo, bintang mo sa amin, Exodo 20:16, linabag mo ang utos ng Diyos. Sabi mo, kautusan ng kautusan, bintang ng bintang ka, linabag mong kautusan eh. Huwag magbintang ng masama at maling pamimintang sa kapwa, Exodo 20:16, tinanong kita. Dito sa CCC namin at sa Bibliang Katoliko, Catholic Edition, Exodo 3:14, Yahweh kinikilala namin. Tinuturo to sa mga katikista buong Pilipinas eh. Wala kang patunay na mga Katoliko hindi kilala si Yahweh. Kilala namin si Yahweh. Nagsinungaling ka. Sabi mo, hindi namin kinikilala, hindi namin tinuturo, sinusulat lang. Sinungaling ka. 2.2 billion alam Yahweh ang pangalan ng Diyos. Aming mga Katoliko. Katoliko ka ba dati? Tapos hindi mo kilala si Yahweh? Ikaw pala hindi nag-aaral, hindi ka siguro nagsisimba. Huwag kang magbintang at huwag kang magsinungaling. Ikaw pala sa demonyo eh. Kayong Messianic pala sa demonyo. Kasi mantakin mo, 2.2 billion kami na Katoliko, pati yung sa slum, sa squatter, kilala si Yahweh, tapos ipipilit mo, hindi namin kilala si Yahweh. Nasusulat dito sa CCC, page 57, article 257. Napakasinungaling yan. Pasensya na Mr. Moderator, kasi kasama to sa komentary ko, yung word napakasinungaling, kasi totoo naman eh. That is a valid argumentation, kasi ipapahayag natin dito, yung salungatan ng pagsasalita mula sa dila ni Pedro na magkasulungat. Tapos pala, nasa CCC namin, sa kanya pala, sinudan ko. O kami, sabi mo, sulat lang, hindi tinuro. Turo to katikisim to. Ano ba katikisim na turo? Ganang katikisim, nagtuturo. Katikisim ginagamit. Grade 1 pa lang at kinder, alam ng Yahweh. Marunong nga kumanta mga bata namin na, Yahweh, I know you are here. Sa misa namin, kinakanta yan. Kayo, hindi nyo nga kinakanta yan eh. O ngayon, sinudown ko ngayon. Nabisto ngayon ang kasinungalingan niya pagkilala sa pangalan ng Diyos sa si Yahweh. Saan sa libro mo? Na official libro mo. Ang pinakita, yung Salmodina. Hallelujah. Kanta yan eh. Tapos palusot, Biblia, Exodus 3:14. Nangupya ka pala din sa Katoliko. Nangupya ka sa Katoliko. Kailan lang yung Biblia ninyo sa Messianic na merong Yahweh? Saan na yung galing? Sa Katoliko. Nangupla ka lang pala sa Katoliko, wala pala sa katikismo nyo, sa Messianic. Ikaw pala nagsinungaling. Ikaw palang hindi nyo kilala si Yahweh. Tapos ibabaligtarin nyo, kaming Katoliko ang hindi namin pinakilala at hindi namin tinuturo. Mali, sinungaling. Tinuturo namin at kinikilala si Yahweh. Kinakanta namin yan sa misa. Mga bata pa na maliit, grade 1. Kilala na si Yahweh. Wag kang magsinungaling ha, John 8:44, sa demonyo yan.
Sa Satanas yan. O ngayon, sabi niya, hindi ako nagtatag kanina sa stand ko, Brad Alvin, na Messianic. Kaya nga, tinanong kita eh. Di ba Messianic ka? Di ba Pilipino ka? Eh, sinagot mo na eh. So, valid yung question ko kasi Messianic ka naman talaga. Alangan naman, tutulan mo yan na Messianic ka. Yun talagang reliyon mo eh. O ngayon, ang Messianic, kaano-ano mo yung sa pahayag, Revelations, Apocalypse, chapter 2, verse 9 at chapter 3, verse 9. Na nagpaka-Hudyo, ibig sabihin hindi talaga Hudyo sa laman. At hindi din Hudyo sa pananampalataya. Kaya ang sagot niya, hindi daw niya kaano-ano kasi sa spiritual, certain sa spiritual daw Hudyo siya. Spiritual Hudyo ka, di dapat Judaism ka. Kasi ang religion nila at spirituality ng mga Hudyo, Judaism. Ipinoy ka ba na Judaism? Messianic ka lang naman eh. Eh mga Judaism, hindi naman kumikilala na Messiah si Kristo. Eh kung ikaw, Messianic ka, kumilala ka na si Kristo, Yahshua Mashiach, kinikilala mong Messias, eh hindi ka pala Judaism. So, nagpaka-Hudyo ka talaga. Sakop ka sa sinaguga ni Satanas. Bukod pa sa bintangero ka, sa demonyo, John 8:44, sa Revelations 2:9 at 9, ikaw pala talagang sa demonyo. Eh ngayon, napatunayan ni Brad Alvin Gitamundok, Chief Roman Catholic Apologist, karap mo ngayon, na ikaw pala sa demonyo, mga Messianic. Basa, alam ko ang makapagyatian na dinaranas mo, Pahayag 2:9. Alam kong mahirap ka, ngunit ang totoo ay mayaman ka. Nalalaman ko rin ang paninirang puri sa iyo. O kami itong mga Kristiyano, sinirang puri ninyo ng mga nagpapanggap ng mga Hudyo. Kayo to, mga Messianic, ngunit ang totoo, papanggap lang ng Hudyo, Messianic, sila ay mga kampo ni Satanas. Mandakin mo, o pala ngayon ng sa Satanas. Kaya lang nga naman Katoliko to at Kristiyano to, hindi naman kami nagpapanggap ng Hudyo eh. O, hindi to pwede kahit dito sinong Kristiyano dito nakasama natin, pati sila Ros, hindi mo to mapapahiran dito. Na ito yun ang katuparan sa pahayag o Revelation sa Apocalypse 2:9 at 3:9. Kayo talaga to eh. Kasi namin mo, Pilipino ako, Brother Alvin. O hindi ka naman pala Hudyo, ba't nagpaka-Hudyo ka? Yung aral mo at doktrina, mga bawal kainin baboy, sa Hudyo yun. Mga 10 utos, sabat, sa Hudyo yun. Eh nagpaka-Hudyo ka, Pilipino ka, ikaw yung sakop ni Satanas. Napatunayan dito sa stand ko ngayon, first negative stand, affirmative sa side ko, o ikaw pa lang sa demonyo, 2 talata yan, paano mo yan ngayon bubawagin? Revelations 2:9, Revelations 3:9, at saka John 8:44. Eh, nagbatas yun na bawal kumain baboy, bawal ganito, bawal ganyan, bawal makugita, etc. Eh, sa demonyo nga yan, 1 Timothy 4:1-3, sabi, ang Espiritu Santo ay nagsasabi na sa huling panahon, eh sabi mo, naunang Katoliko, eh sa huli pala kayo. Eh dapat ito sa huling panahon, lalabas itong Messianic. Magtuturo ng bawal pagkain sa mga lamangkati na ibinibigay ng Diyos. O di kayo para mga aral at doktrina ng Diablo, ng demonyo. 1 Timothy 4:1-3. Eh ngayon nabaligtad, ikaw palang napatunayan ko dito, Brad Pedro, na ikaw pala ang sa demonyo. O ngayon, dito naman sa Messianic, founded lang pala itong Messianic nyo, Messianism, 1972. O doon sa Amerika, mga 12 tribes daw sila. Functions as communal society, practice 2 minutes Sabbatarianism. remaining time. 2 minutes. O, ilan pa lang kayo dito? 2001, 2,500 pa lang katao? Tapos kayo ito. Eh sa pahayag 7:9, hindi na mabilang ang naligtas doon sa langit. Revelation 7:9. Eh kayo, 2,500 to 3,000 people lang, Messianic. Galing lang pala sa Amerika to. Duda ko sa internet to nakita ni Pedro eh. Kaya kung tatag ng tao, hindi sa Diyos, Matthew 16:18-19, sa demonyo yan. Kasi ang demonyo nagtatagdag din, nagtatanim din ng mga tao niya. Matthew 15:13, Matthew 15:13, pero sa huling panahon, bubunutin niya ng Diyos ang hindi tinatanim ng Diyos. Eh kayo pala, tanim lang ng tao, hindi tanim ng Diyos. Kaya mabubunot kayo, Pedro, sa darating na panahon, Matthew 15:13. O kami, mabubunot ba? Hindi, kasi tinatag kami. Sinangayunan mo, kami ang una, Matthew 16:18-19. O ikaw, Pedro, bato at sa ibabaw ng batong ito, hindi ikaw na Pedro, ha? Yung Pedro na si San Pedro Apostol. At sa batong ito, itatatag ko ang aking iglesia o simbahan. Walang iba yun, inamin mo. Katoliko naman pala talagang una eh. O, Roman Catholic, nandyan sa Biblia, Romans 16:23, Pro Romaios Catholictes Ecclesias,
O Roma 16:23, letra po letra. Walang sinasabi. Yan ang iglesia sa Diyos dito sa Biblia, tapos sumasamba ng demonyo. Wala kang mababasa, sumasamba kami ng demonyo. Sinasamba namin, Holy Trinity, the Father, Son, Holy Spirit, Mateo 28:19. Yun ang Diyos sa tunay namin. Kung inakusahan mo kami sumamba ng demonyo, demonyo pa lang Diyos Ama, demonyo pa lang Diyos Anak, si Kristo, na Misaya namin, at ang Holy Spirit, demonyo pala. Ikaw pala sa demonyo. Diyos na yan ang you are attacking the names of God to be demons and devils. So, Pedro, I'm sorry in this debate, sure talaga, nabugbog ka dito, 100% talo ka. Kasi puro ka lang palatang, puro ka lang bintang, at wala kang batayan, wala kang talata sa Biblia. Ikaw mismo, wala kang libro na standard. Time Ako dito, may libro na Brother standard Alvin. at batay sa Biblia, letra po letra. Maraming salamat, magandang gabi. Sige po, at natawa ko na sinabi na ikaw, Pedro. ikaw, Pedro, naman ang batong ito. Medyo lang. Mga kapatid, nagtatapos ang presentation naman po ni kapatid na Itamundo o Alvin Itamundo ng RTC. At po sa mga batong ay ulitin po natin ang pagsap na kanilang pinag-usapan ay patutunayan ko na sinasamba ng RTC ay sa demonyo. Yan. Ulitin po natin, na Pedro, meron na Misanig ang affirmative at si kapatid naman na Alvin Itamundo ng RTC ang negative. At dadako naman tayo sa 7 cross-examination para naman po tayo kapatid na Pedro. Kapatid na Pedro, kapatid na host, yung timer po natin. Yes. And time starts now. Brother Alvin, kailan naging Roman Catholic Church ang pangalan ng itinatag ni Kristo na sinasabi mo? Kailan naging Roman Catholic? Yung Iglesia Catholic sa gawa 21 sa Hudiya, tapos nasira ang Hudiya 70 AD, kaya mula ng 70 AD, nandoon na sa Roma, Pro-Romaeus Catholicus Ecclesias, Romans 16:23, sa original Greek Bible. Next question. Sa original Greek Bible, mababasa po yung pangalan ng Roman Catholic? Iglesia Katolika Romana? Next question yan. Pakibasa na po, Bro Alvin. Mababasa. Sige, pakibasa po. Acts 9:31, Hemenhon, Ecclesias, Catholicus, kay Judias, kay Galileas, kay Samaria. Iglesia Katolika sa Hudiya, Galilea at Samaria sa Hudiya. Dito naman sa Romans 16:23, Aspasitae Galos Lalos Moy, Catholicus Ecclesias pro Romaeus. So Roman Catholic Next Church. question. So, kailan po itinatag yung Roman Catholic Church? 70 AD, tama? Hindi, officially, tinawag doon sa Biblia. Biblia kasi letra po letra. Roman Catholic Church. Doon na after 70 AD, nasirang Jerusalem, officially doon sa Roma. Kasi sinulat tong sulat ni Pablo sa taga-Roma between 61 to 70 AD. Ayon sa Biblia, Biblia tayo eh. Yung sa iyo, Messianic, Next wala yung sa question. Biblia, tatagyan lang yun ng tao sa Amerika. Yung Catholic Orthodox po, sinong nauna sa inyong dalawa? Humiwalay sila sa amin, 1054 AD. So, sila yung humiwalay sa Roman Catholic. At yung Greek Orthodox Church, wala yun sa Biblia. Wala kang mababasa letra po letra sa Greek text na Greek Orthodox Church. Wala yung ganun. Gracia, Orthodoxia, Ecclesia. Walang ganun sa Greek Bible. Next Pero question. Pro-Romaeus Catholicus Ecclesias, Romans 16:23, letra po letra sa Biblia. Next question. Salamat po. Bakit nagtuturo kayo ng paggawa ng revolto at niluluhuran ng mga tao at pinagpipista? Objection mo na, Mr. Moderator. Moderators Stop the time muna time. tayo, mga kapatid. Moderators time muna tayo. May narinig kasi ako nag-feedback. May naka-loudspeaker ba? Brother Jeff, nasa iyo galing yung feedback. Saan Kaya- malinaw dito? Pag moderator, malinaw eh. I-mute mo lang, Brother Jeff, kapag hindi ka magsalita. Sige po, sige po.
Objection ko, Mr. Moderator, para hindi tayo matagalan. Kasi malalim yung gabi. Ang objection ko, Moderator, out of topic, meron tayong rules dyan eh. Kasi rebulto na yung tinatanong niya. Wala naman akong linatag na rebulto. Tapos out of topic din yun. Kasi hindi yun ang tema ngayong gabi. So, Mr. Moderator, paki-rule out nga, i-change niya ang question niya. Kapatid, may counter objection pa kayo? Kasama po yun sa topic na kaya demonyo ang sinasamba nyo, kapatid. Basahin po natin yung ating topic. Ang topic po dito ay patutunayan ko na sinasakpa ng RCC ay sa demonyo. Sige po, moderator's decision tayo. Kasi sinasamba, Mr. Moderator, hindi ko po latag yun eh. Hindi ko latag. May rules tayo. Pag hindi latag, hindi tanong. First time ko Mr. pa yun, Moderator, kanina. next question na lang, next question. Sige. Next question na lang po tayo. Sige, tanong ka, Pedro. Ang linitawan mo kanina, nawala ako. Ang Katoliko ba na sinasabi mo nagtuturo ng Yahweh? Iyan ba tinuturo nyo sa mga tao o sa inyong lang libro? Tinuturo talaga, Katekista, CCC. CCC, Catholic Church, page 57. Puro yan, ginagamit katekista. At para abala mo, lahat kami, baby pa lang, pinuturo na yan, Yahweh. Kaya malaki na ng tao, Katoliko, 2.2 billion, kilala si Yahweh. Tanungin mo Katoliko sa iskina dyan, sa gilid-gilid. Kilala mo ba si Yahweh? Sabihin ko, siyempre, Diyos yun. Huwag kang magbintang, kasi kilala namin si Yahweh. Okay. Next question. Sige, next question. Naniniwala ka kung kilala nyo, ang sinasabi ko lang, Bro Alvin, hindi tinuturo. Ang gusto kasi ng ama. Question, huwag kang magkomentaryo. Ay, sorry po. Question. Question. Ang pangalan po ng Misaya, bakit hindi nyo tinuturo ang totoong pangalan ng Misaya? Tinuturo din namin. Anong hindi tinuturo? John 19:19-20. You have the original Hebrew name of Jesus. Nawawala yung boses mo. Cut the time. 2 minutes and 57 seconds. Magsasalita po kayo. Brother, Bro Alvin, teka Mr. lang po. Moderator. Moderator muna tayo. Bro Alvin, pag magsasalita po kayo, wag niyo po masyadong ilapit yung sa microphone kasi nag-disturb kasi yung sound. Medyo layo-layo lang tayo konti. Narinig naman po, malinaw naman po yung boses niyo. Sige po, question po tayo next. Mr. Moderator, interrupt lang. Si Brad Pedro, baka merong siyang speaker. Paki-off lang, Brad Pedro, kung may speaker ka. Wala bro, ano lang, cellphone lang. May speaker. Cellphone lang pa. Hindi to, wala kasi maliwanag kayo dyan na sa akin. Okay. Sige, proceed, Mr. Moderator. Sige po, moderator Kung po. tinuturo nyo, Bro Alvin, ang pangalan ng Misaya na totoo, ano ang tunay na pangalan ng Misaya? Sinasagot na kita kanina. Ang sagot ko kayo, ang tinuturo sa ilang Katolika, kasi kami may-ari ng original Bible, sa John 19:19-20, tinuturo namin yan sa Hebrew, Yeshua HaMashiach, sa Hebrew yan, 3 pangalan. Sa Greek, ito, Jesus HaMashiach, yan sa Next Greek. question. At sa Latin, Yesu. Next question. Yesu Kristo. Kung ang Sa Latin. pangalan niya pala sa Hebrew, bakit Jesus ang tinuturo nyo? Di po, tinuturo namin doon sa mga Hudyo, ng mga Katolikong Kristiyano. Huwag kang magbintang. Meron akong kakilala na Katoliko na Hudyo. Ang tawag nila kay Kristo, hindi Kristo, hindi Jesus. Nawawala. Yeshua HaMashiach. Huwag kang magbintang. Next Kasi pero kami question. dito- Malinaw si Alvin. Next Yesu kami sa question. Latin, Jesus. Next question.
Dami pala di alam eh. Bro Alvin, nakasulat sa Acts 4:12, walang ibang pangalan na nakasulat sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas. Ilang pangalan ang dapat ituro? Isang tao lang yan, at isang pangalan, Freeman Street lang, John 19:20, hindi nagreklamo si Jesus. Yung Yeshua, sa Hebrew, yun din ang sa Grego, Yesu, o Kristo. O gayon, yun din sa Latin, Yesu Kristo, yun din sa Latin, yun ng Yesu Kristo. Sa Tagalog at question. Cebuano. Isang tao lang yan eh. Next Hindi ka question, Bro nagreklamo si Alvin. Jesus, ikaw pa. Alam mo ba ang pagkakaiba ng translation at saka transliteration? Sagot, yes naman. Pero ang debate natin dito, kung hindi ba valid ang translation, may valid ito sa John 19:20. Buhat pa sa Kristo dito, hindi ka nagreklamo. Kayong Messianic, nagreklamo. Kayo pa sa demonyo. Judas 1:16, huwag magreklamo kasi sa demonyo yan. Pag nagreklamo ka, inasulat na yan eh. Next question. Objection, moderator. Parang ang daming side comment ah. Hindi, sagot ko yan. Kasama yan sa 20 seconds, 30 seconds. Walang personal attack yan. Puro yan. Sagot mo. Ang tinatanong ko po, Bro Alvin, transliteration po sa pangalan, hindi po translation sa lingwahe, kapatid. Sinagot nga kita. Ah. Hindi na kailangan yan malaman mo. Alam ko na iba yung transliteration, ibang translation, pero hindi na natin dito kung valid ba yung translation. I-valid eh. Yan 1990 to 20 Time's na. up. Time's up, Mr. Wala po, Moderator. wala po, kapatid. Sige po, medyo back lang. Hindi ko lang, may speaker yata eh. Kapatid na host, may speaker ka ba dyan? Wala. Nag-mute nga ako, pero meron pa rin nag-echo. Tingin ko kay Brother Pedro yung echo. Ewan ko kung Ano mo kapatid na, Wala man ako speaker, bro. Yung cellphone lang nakaload speaker. siya nga. Siya nga po yan, opo. Nagpi-feedback kasi yung boses namin. Pag lumalabas din sa cellphone nyo, papasok ulit din sa microphone ng cellphone nyo, maganda siguro may headset po kayo. Pero kung wala, ano na lang natin, i-mute nyo na lang po kapag sasagot si kapatid na Alvin or magtatanong, paki-mute na lang po kayo para hindi mag-feedback. Ano po? Pag magsasalita naman po kayo, ay buksan nyo na po yung mic nyo. Pag hindi lang po kayo magsasalita, kayo po ang mag-mute. Sige po, at dyan nagtatapos ang cross-examination ni kapatid na Pedro para kay kapatid na Alvin. At dadako naman po tayo sa sunod na ating step na gagawin sa debating ito, ang rebuttal stand. At magsisimula naman po tayo ulit sa rebuttal stand. Si kapatid na Pedro Esmero na Messianic, siya po ang affirmative. 10 minutes po, time start now. Magandang gabi ulit mga kapatid. Basahan na natin si Bro Alvin at medyo hindi rin niya nabanggit yung mga inatake ko na mga ginagawa at mga tinuturo or hindi siguro sinasaway kung hindi man tinuturo kasi dito sa katikismo ayan na katisismo katoliko na ginawa ni Luis di Amiskita, paring katoliko, na tinuturuan niya po na kapag pabangon ka sa banig, agad kang manikluhod sa harap ng isang krus o isang mahal na larawan. Dito po ulit ako sa ribulto mga kapatid, na mahigpit na ipinagbabawal ng Biblia. Bakit hindi tinututulan ng mga pare o ng mga magagaling na katoliko? Mga CFD. Kasi po, panahon pa po ng lumang tipan, marami na pong sumasamba binibinerate nila yung mga, sabi nila, binibinerate lang, hindi sinasamba. Kaya lang po, mahigpit na pinagbabawal yan ng Biblia. Kasi po, nakakaligaw siya.
mga kapatid. Pero bakit hindi nila inaawat? Sasabihin nating walang nakasulat po na direkta na katoliko na sinasabi niya, pero makikilala po natin ang isang mananampalataya sa pamamagitan ng kanyang bunga. Halimbawa po mga kapatid, yung mga pagpipista sa mga ribulto, ang ginawa nila mga kapatid, yung mga ribulto nung araw, pinagmix niya, pinalitan niya ng pangalan ng, di ba, Our Lady of Peña Pranza, etc., Our Lady of Fatima. Tapos mayroon silang Santo Niño, mga kapatid, na ipinanganak noong December 25. Which is halos maraming kasabayan yan ng mga pinanganak ng December 25 na wala ka naman mababasa sa Biblia na yung Misaya natin pinanganak sa December 25. Ngayon po, ito po ay mga sa Corinto 10:21. Ayan po, unahin ko yung Timoteo. Ayan, Timoteo 4. Yan, binabanggit niya rin po ito kanina. Ayan, basahin ko lang po ha. Para masaya. Ayan, Timoteo 4. Yan. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Mga kapatid, hindi ho wala man pong direkta ditong nakasulat na ito nga ay sila. Makikita po natin sa kanilang bunga. Sa Verse 2 po, sa pamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga sinungalingan. Di ba? Halos iniiwasan ng nila to, na hiniruhan ang mga kanilang mga sariling budhi na waring bakal na nagbabaga, na ipinagbabawal ang pag-aasawa. Ayan po, sa verse 3, pinagbabawal ang mag-asawa. Ito po ay katibayan nito yung celibacy ng pare. Isamantalang sa ang Libita ay allow naman sila mag-asawa. Ayan, ipinag-utos na lumayo sa lamangkati na nilalang ng Elohim upang tanggapin na may pagpapasalamat na mga nagsisimpalataya at nakakaalam ng katotohanan. Yan po yung isang mga kapatid. Sila po ay may pananampalataya. Opo, tama po yun. Sila po ay naniniwala sa iisang Diyos. Subalit sa Santiago 2:19 mga kapatid, basahin ko. Yan. Para masaya. Ikaw ay sumasampalataya na ang Elohim ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisimpalataya at nagsisipanginig. Mga kapatid, hindi po lahat ng nananampalataya, hindi po lahat ng nagrelihiyon ay sa totoong Diyos natin. Yung iba dyan, iba po ang sinasamba. 5 minutes remaining time. 5 minutes. Pumunta po tayo sa Revelation 9:20. Ayan mga kapatid. Wala mo po ditong nakasulat na sila, kaya lang nakikita natin sa mga gawa nila, inuulit ko lang. At ang nalabi sa mga tao, ito po yung mga natira na hindi napatay sa mga salot na ito. Yung mga salot po na ito, kasama na dito yung COVID, yung SARS, etc., kung ano pa yung mga salot, ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag sumamba sa mga demonyo. Ayan po, malinaw. May mga taong sumasamba sa demonyo. At sa mga Diyos-Diyosang ginto at pilak at tanso at bato at kahoy. Mayroon pa dyan, wax. Binibihisan, pinupunasan, kahit sabihin mo hindi sinasamba, nakikita naman natin. Di ba, mga kapatid? Di ba? Kaya malinaw, demonyo ang sinasamba nyo. Na hindi nakakakita. Nakakakita ba yan kahit tusukin mo yung mata? Di ba? Ni hindi nakakarinig, may tainga man, hindi man nakakarinig. Di ba?
ni hindi nakakalakad man. Ba't hindi nyo sawayin yung mga tao na yan? Ang nasa simbahan ay dapat pangalan po ng lumikha. Di ba? Doon tatahan ng kanyang pangalan. Hindi po, tahanan ng mga ano, kaya, di ba? Lapastangan sa pangalan ng kataas-taasan. Lapastangan pa kayo sa kanyang tahanan at nilagyan nyo ng mga hindi naman karapat-dapat nakalagay doon. Mga kapatid. Oh, ito pa ang isa kong patunay na bakit sa demonyo. Yan po, kapag nananalangin po sila, 6:9 po ng Mateo, mga kapatid. Ayan po. Ang sabi, magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin, na nasa langit ka. Ang itinuturo po halos ng Katolikong naririnig ko Ama namin, sumasalangit ka. Magkaiba po yun. So ang sinasamba nyo, yung papunta sa taas na gustong pumantay doon sa ating Creator. Kasi yung Ama po ay nasa langit talaga, hindi papunta pa lang. Ang ibig po sabihin ng sumasalangit ka, papunta pa lang. Sumalinaw na iba yung sinasamba nyo, ha? Diba? Ano kasunod? Sambahin nawa ang pangalan mo. Hindi po sinabi, sambahin ang larawan mo. 2 minutes. 2 minutes remaining time, 2 minutes. Ayan po yung isa sa mga nagpapatunay na hindi po sila sa totoo sumasamba. Dahil ang totoo na sumasamba po, may mga ibinigay po siya na tanda. Mga kapatid, sa Ezekiel 20:20, yun po yung isa niyang tanda. Babasahin natin para masaya. Yan po. At inyong ipangilin ang aking mga sabat at magiging tanda sa akin at sa inyo upang inyong maalaman na ako si Yahweh ninyong Elohim. Ayon sa masahim, messianic na tinatanong mo po, iyon po yung tawag sa mga naniniwala sa Misaya. Kami po yon. Hindi po kami Hudyo na sa kagaya ng pag-akala mo. Dahil po kami ay Hudyo sa loob. Nakisanib po kami sa kanila. Dahil naniniwala kami na tama sila, sumusunod po kami sa kautos, sa guidelines, kung ano po yung inuutos ng Creator. Naniniwala din po kami sa Misaya. Hindi po, iba po yung Hudyo Kasi kami, Messianic Jew. Messianic Judaism ang bilip namin. Hindi po kami Judaism. Hinawi ko lang sa iyo, Brad Alvin. Marami pa po kayong matutuklasan na katuruan na hindi tinuturo ng karamihan ng mga nakatapagturo ng RCC. Dahil hindi ko alam kung anong purpose nila. Time's up, Brother Jeff. Ay, Mr. salamat. Moderator. Okay po, at dyan nagtatapos ang remate po ni Pedro Esmero ng Mechanic. At dadako naman po tayo para sa 7 minutes class examination ni kapatid na Alvin para kay kapatid na Pedro. Kapatid na Alvin, 7 minutes, time start now. Maraming salamat, Mr. Moderator, Brad Jeffrey. At ito ang unang tanong ko sa iyo sa second cross ko sa iyo, Brad Pedro ng Messianic. Dito, muna sa referensya ko as a premise, The Concise Guide to Today's Religion and Spirituality, page 323, itong Messianic Judaism, founded in 1972 by Albert Spriggs, Messianic Judaism, Messianic Communities. O ngayon, tatag lang pala, aminin mo, tatag lang pala ng tao. Tama po yung Brad Alvin, no? Hindi pala to sa Diyos. Teka, patapunin mo lang. Sabihin mo kung sasagot na ako, Nagsasalita ako. Pag sabi ko, sagot ka na.
O ngayon, aminin mo na dito sa referensya, tatag lang pala kayo doon sa Amerikano pala nagtatag sa inyo, hindi pala galing sa Jerusalem. Yes or no? Sagot na ako? Yes. Sagot ka na, yes or no? Tama po yun kapatid na mga kapatid no ang sinabi niya tatag kasi kailangan mong magparehistro. Gumawa kasi ang RCC ng mga parameter or ang tawag nun para ma-suppress or mapigil nila yung katotohanan. Kaya kailangan mo magparehistro doon. Pero Next question. next question na. Sino magtatag ng... Nawala. Nawala. Tata- O si Albert Frick. Brother Alvin, nawawala ka. Sige bro, ay nawawala. Yes, Oh. repeat my question. Sige po, tuloy po tayo. Tuloy, question po. Question please. Okay. My next question. Sa Matthew 16:18-19, sino magtatag ng kanyang iglesia o bayan ng Diyos? Si Kristo na Diyos? Ang tunay na Masiya? Ito, Diyos? Alin sa dalawa? Sa aral po namin kapatid, itatayo lang po. Itatayo ang iglesia na nabuwal sa ilang. Dahil may iglesia na po, hindi na po kailangan magtayo ka ng bago. Sasanib ka lang po doon eh. Hindi naman pumunta si Kristo para magtayo ng bagong samahan o bagong religion. Wala ka pong mababasa, nagtayo siya ng bagong religion. Iglesia po is Next question. ng mga tao. Next question. Haba na Pedro, ang sunod na tanong. Saan mababasa sa Biblia sa Albert Friggs yung magtatatag ng local church na Messianic Judaism sa Amerika 1972? May talata ka dyan sa Biblia na hinula 1972 itatag local church na Messianic Judaism na Albert Friggs sa Amerika? Meron? Wala? Wala po. May talata? Wala. So wala pala sa Biblia yung sa'yo, walang Korinto 4:6, yan pa lang sa demonyo. Yes or no? No. Kasi po, yung sinasabi mong tao, ginamit lang para iparehistro, para magkaroon tayo ng formal. Kasi sa batas ng tao, sa batas ng mga Katoliko, hindi ka pwede mag-operate, magiging kulurom ka kung hindi ka magpaparehistro. Pero po, yung samahan namin, connected po yan. Connected pa po yan sa lumang tipan, papuntang bagong tipan, kasi hindi naman po yan pinaghiwalay. Di man niya magkahiwalay yung lumang tipan sa bagong tipan. Next question. So, aminin mo na ngayon, tulad na wala pala talaga sa Biblia, chapter and verse, na mayroong magtatag ng local church sa Judaism sa Amerika in 1972 sa tuhan Albert Friggs. Wala talaga sa Biblia. Yes or no? Yes! Kasi po, mayroon nang naitatag. Yun po yung assembly sa Deuteronomy 23. Assembly na po yun doon, yung chosen people na binigyan ng mga batas, palatuntunan, binigyan ng Torah. Tapos, nagkaroon ng panibago na sinasabi nyo, Next sinulat lang po question. sa puso. Next question. Kaya inamin mo na, Blood Pedro. Sabi mo, yes. Inamin mo na, wala pala kayo sa Biblia. O, ngayon, ang tungkol ko sa'yo, so ibig sabihin, kayo palang simonyo kasi hindi kayo sa Biblia eh. Sa labasan ng Biblia, unang Korinto 4:6, Mateo 5:12, James 5:12, kung labas na sa Biblia, sa demonyo niya, Matthew 5:37, kayo pala ang sa demonyo, kaya wala na sa Biblia. Si Albert Friggs, nagtatag ng Messianic Judaism, 1972 sa Amerika, wala sa Biblia. Inamin mo, yes. So kayo pala sa demonyo. Yes or no? No! Kasi ang sabi ko nga, ginamit lang siya para maging legal sa mga Katoliko na nagpapatakbo ng gobyerno na namamahala sa buong mundo. Kailangan maging legal eh. Kailangan mo siyang iparehistro para maging legal kasi kung hindi, kulurum ka. Pero hindi ibig sabihin na doon lang siya tinatag, doon lang siya pinarehistro. Next question. Sunod na tanong. Ah, Meron akong talata na pagsobra na sa Biblia, sa demonyo na. Tatlong talata. Walang 4:6 sa premise, Matthew 5:37, James 5:12. Sa'yo, saan mo sa Biblia na outside of the Bible, sa Diyos pa rin? Aber nga, may talata ka, chapter and verse. At hindi mabasa sa Biblia, labas na ng Biblia, outside of the Bible na sa Diyos pa rin. Meron talata niyan? Anong chapter and verse? Aber?
ang walang verbatim na talata, pero may mababasa ka, kailangan mong ng unawa. Objection is ordered. Sige po, ano pong objection nyo, Kapatid Alvin? Kasi kategorik talaga yung tanong ko eh. Naghanap ako ng chapter and verse. Sagot niya, unawain daw, walang talata siya eh. Wala talaga siyang talata, inamin niya kanina. Kaya dapat sa moderator, hindi siya sasagot, mag-pass siya. Meron Kapatid ba sa Pedro, dito pag hindi mo masagot ang tanong? may counter objection. Meron 1 po. minute and 15. Stop the clock muna tayo, kapatid. Yes, Meron nakastop po yung akong clock. 1 minute and 15 seconds. Ephesians 5:7 po. Unawain basahin ko po para ayan, para masaya. Sunod na lang tanong, Mr. Moderator, kasi naubos ang oras Kaya- ko dito. Ako magtuklass Sige, dito eh. ikat mo yung time, Kaya huwag kayong maging mga mangmang. Kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ni Yahweh. Nasagot ang tanong. Mo. Di ba Resume nababasa? time. Reason Hindi po ba nababasa dyan? Yung tinatanong ko sa iyo kanina sa iyo, letter for letter, nabasa sa Biblia? Sa Diyos pa rin? Mayroon bang nabasa dyan, letter for letter na? Kahit wala na mababasa sa Biblia, sa Diyos pa rin. Meron ba? Wala? Yes or no? Wala. Wala pala. O yun nga eh. Yung talata mo, Efesos 5:7, wala palang mabasa letter for letter. So, ang tanong ko ulit sa iyo, so aminin mo na ngayon, nalabas ka ng Biblia, demonyo ka na talaga, hindi ka sa Diyos, kasi ang Biblia sa Diyos eh. Sa labas ng Biblia, sa demonyo. So, ikaw pala ngayon na sa demonyo. Yes or no? No. Ano ba yung tinatanong mong labas ka sa Biblia? Hindi, huwag kang magtanong sa akin. Ako ang tanong sa iyo, Mr. Moderator. Put order into Cut the this time. debate. Cut the time. 22 seconds. Remaining time. Bali, kapatid na Pedro, gusto mo ginawin yung question sa iyo ni kapatid na Alvin? O paano po ang ano po niyo? Ano po yung tanong niya Mr. na Moderator, wala daw mabasa sa Biblia? Ano ba yun? Ano yung tanong niya na yun? Hindi ko na... ulitin ko na Sa lang tanong. madaling salita, gusto niyo pong ulitin yung question para mas maintindihan po. Pa-rephrase na lang po, gano'n. Pa-rephrase na lang po kung ano yung sinasabi niya na wala daw nakasulat sa Biblia. Ano ba yung pinupunto mo? Kasi nakikinig eh. Di, kapatid yung voice mo na- nawawala, kaya nga kung mapapansin mo, lumalapit ako. Sa akin, nawawala yung ano. Cut the time muna tayo, Sige, lahat kapatid. dito ang tanong ko eh. Alvin, mag-question na po kayo. Sige po, question nyo lang. Pag sasagot na si kapatid na Pedro, i-start natin yung oras. Sige po, pa-rephrase po ng tanong, repeat the question. Ang tanong ko, kasi walang nabasa sa Efesos 5:7 dyan, ang tinanong ko sa iyo, na kung labas na sa Biblia, sa Diyos pa rin, namin mo, wala pa ng letra po letra, labas sa Biblia, hindi mo mababasa, sa Diyos pa rin, aaminin mo ngayon na nagsisaling ka talaga, sa ikaw pala sa demonyo, kasi ang kasinungalingan sa demonyo, yes or no? No? O, sige Monitor, I am already satisfied. Proceed na tayo sa second stand ko. Okay. Mr. Moderator. Sige po, kapatid. At medyo gumanda na ang tapat. Talagang maganda na ang sagutan at tanong. At dadako na po kasi kapatid na Alvin na tamundok ng RCC para sa kanya na mag-ibang kalitan. 10 minutes, kapatid. Time start now. Maraming salamat, Mr. Moderator, Bariflin. At sa aking katunggalingan, si Bad Pedro, na isang Messianic Jew na siya. O, yun nga ang pahayag dos today.
Judaism ka, tapos pala, hindi ka talaga tunay na Hudyo, nangupya ka lang ng doktrina at aral ng mga Judaism, tapos Pilipino ka, di nagpapanggap ka talaga na Hudyo. Dala-dala mo Judaism, Messianic Judaism, titulo mo yan, sa reliyon mo, sa simbahan mo, Messianic Judaism. O, para malaman mo, Brad Alvin, ako, Messianic Judaism, yun ang sabi mo kanina. Eh, di dala-dala, taglay-taglay mo pagka-Judaism, tapos hindi ka patunay na Judaism. Di nagpapanggap ka lang. O, kung nagpapanggap kong Katoliko, di Katolikuhan ako, dala-dala ko Katolik, pero hindi pala talaga ako Katolik. Eh, di yun ang pagpapanggap. Ikaw palang sakop sa sinagoga ni Satanas. Pahayag 2.9 at 3.9. Oh, ito sila, naninarang puri sa Katoliko, sa Kristiyano. Tapos pala, hindi sila mga Hudyo, hindi tunay na Hudyo, nagpapanggap lang, sakop sa sinagoga ni Satanas. Revelation 9, Revelations 2.9. Mantakin mo yan, Brad Pedro, hindi ka natakot dyan? Inangupya ka lang ng aral ng Judaism. Saan ba kinopya ng Messianic Judaism yung mga aral niyo na bawal kainin mga baboy, etc. Magsasabat kayo. Saan na kinopya yun? Di ba sa Judaism? Hindi nagpapanggap kayo. Dapat magpasakop na lang kayo sa Judaism. O kung tunay kayo ng Messianic, dapat pasakop kayo sa Katoliko. Kasi Katoliko din talaga ni Messianic. Eh kanina, napansin niyo mga kapatid kong nakikinig dito sa debate namin, to usapan ni Brad Pedro, na hindi pala niya alam na ang ginagamit ay silambi pangalan ng mga Judaic na mga Katoliko doon sa Israel ngayon. 1 million plus ang mga Katoliko ngayon sa Israel. We are the majority religion doon among Christians. Pero mas madami, Judaism doon, hindi Messianic Judaism. May Messianic Judaism, mga 250 lang yata to 500 doon sa Israel. Eh, ang sinasambit doon, Yeshua HaMashiach, eh, nagsisunungaling na naman to. Nagbibintang, hindi daw kinilala ng mga Katoliko, Yeshua HaMashiach. Eh, kung Hudyo na Katoliko, siyempre, Yeshua HaMashiach. Alangan naman Hesus Kristo ang patanggap mo sa Hudyo. Eh, hindi nila mabigkas yun. Eh, nagsinungaling na naman, John 8:44. Ang tatay nito ng kasinungalingan, ang demonyo sa Satanas, si Lucifer. Juan 8:44. Huwag kang magsinungaling kapag kang magbintang. Brad Pedro, napatunayan yan, nabaligtad, ikaw pa lang sa demonyo. Yung reliyon mo sa demonyo. Bakit? Binasa ko ito eh. Inamin mo naman, hindi mo naman itinatwa, hindi mo tinutulad. The Conscious Guide to Today's Religious and Spirituality, itong Messianic Judaism, Albert Friggs lang pala ang nagtatag nito, 1972, sa Amerika, hindi pala sa Israel. Inamin mo, local church lang natatag, Messianic Judaism. O ngayon, ang tanong ko naman, ilabas na yan sa Biblia, wala pala sa Biblia, walang hula man lang sa Biblia. 1972, doon yung local church, Messianic Judaism, sabi mo wala. Oh, nilabas sa bata ng Biblia. Basahin mo yan, 1 Corinto 4:6. Huwag kang higit sa nasusulat. Eh kung higit sa sulat, Mateo 5:37, sa demonyo na yan, James 5:12. Manumpa ka sa Biblia lang. Eh kung labas sa Biblia, eh ang panunumpa mo sa demonyo na yan. Umantakin mo yan, so sa demonyo pala yung Messianic Judaism 1972, tinatag lang ng tao, Albert Friggs, sa Israel. Oh, maliwanag dyan, sa demonyo pa lang yan, tinatulong kita. O mali naman ang talata mo, nagbigay ka, bluffing ka lang eh, Pedro, hindi mo alam talagang Biblia, nagbabluff ka lang sa amin, medyo alam mo, kasi naipit ka na, wala kang mabigay. No? Nagbigay ka ng Efesos 5:7, pagbasa, wala dong letra po letra, na paglabas na sa Biblia, yun ang tanong ko, paglabas na sa Biblia, sa Diyos pa rin. Kasi sa Biblia, paglabas sa Biblia, sa demonyo. Mateo 5:24, James 5:12. Isa yung wala kang talata, Efesos 5:7 mo, mali yung talata mo, walang mababasa dun letra po letra, na kahit wala na sa Biblia, wala nang mabasa sa Biblia, walang talata sa Biblia, sa Diyos pa rin. Eh, nagsinungaling ka na naman. Nilagay mong isip mo, yung mga salita mo sa bibig mo na kasinungalingan, Roma 3:10, kasi tao kang sinungaling, Roma 3:23, inilagay mo sa salita ng Diyos sa Biblia. Eh, sa demonyo ka talaga. Eh, sa akin dito, mga letra po letra sa Biblia. Kaya si Brother Alvin sa Roman Catholic Church, napatunayan dito sa gabing ito, sa debate natin, sa talakay natin, usapan natin ngayong gabi, ako ang sa Diyos kasi sa Biblia, letra po letra. Pag mga letra po letra sa Biblia, ay sa Diyos yan. Ikaw, labas sa Biblia, inamin mo dyan sa debate. That is already fatal to our debate. No, Brad Pedro, laglag ka na at talo ka na. Bakit? Inamin mo na, wala kayo sa Biblia, labas na eh. Yun pa lang, i-review mo yung sabi mo kanina sa cross-examine.
Kaya itong debatehan, Brad Pedro, tuturuan kita kasi baguhan ka pa lang, para tong boxing, pag tirahan kita ng boxing punch na isang suntok na na-knockout ka, talo ka na buong 12 rounds. Na-knockout kita dyan sa inamin mo, wala pala kayo sa Biblia. Tapos nagbigay ka ng klata, mali pala na kahit nawala sa Biblia, sa Diyos pa rin. Kaya laglag ka na doon. Paano pa yan mababawi? Wala talaga dyan sa Biblia na inatasan ng Diyos isang tao sa Albert Friggs in 1972 na magtatag ng Messianic Judaism sa Amerika, yung 12 tribes of Israel, na magpakisang Sabbatarianism, sabat-sabat tulad ng mga Hudyo, nangopya, at yung mga bawal pagkain, nangopya din sa Hudyo, at etc. pa dyan, mga kapistahan sa Hudyo. Wala ka pala kayo sa Biblia. Hindi kayo pala sa 4 Biblia minutes. kasinungalingan. 4 minutes Kasi remaining time. ang salita ng Diyos, ang katotohanan, John 17:17. Ang Iglesia ng Kristo sa 18:19 ay haligi at suhay ng katotohanan. 20:15. Kayo, hindi kayo totoo na Iglesia kasi labas kayo sa Biblia, inamin mo, wala na sa Biblia. Kaya sabi ko nga sa iyo, Pedro, last week, Sunday, hindi lang natulog, pero punta ko dito, mga alas 10 na, ayaw mo natulog ka kaagad. Ngayon natuloy. Sinabi ko sa iyo, I promised you, na pag nagdebate tayo, Pedro, bugbugin talaga kita. Ngayon, nabugbog ka talaga, hindi ka na makakatindig Sigurado ako sa iyo, Pedro, parang I think you're also Cebuano, Bisaya, kaya Bisaya speaking. Kaya hindi mo maintindihan yung pananalangin ng Katoliko sa Matthew 6:9 na Ama namin, sumasalangit ka. Bakit sumasalangit ka? Kasi yung Aba namin, Ama namin, Aba, Father namin, nandito rin sa lupa at sa buong mundo. Yung glory niya at yung glory niya sa langit talaga ang trono. Kaya sumasalangit ka. Mula dito sa lupa, sumasalangit ka. Hindi mo naintindihan, Bisaya ka man. Hindi ka man Tagalog, pero ako am good in Filipino. Kahit Cebuano ako, Brad Pedro. O ngayon, naintindihan na, lecturean kita. Bakit sumasalangit? Hindi ibig sabihin na pinapunta namin ng langit ang Ama, kundi nandito siya sa lupa at sa buong Jeremiah 23:23-24, God is everywhere. Ito palang Diyos mo, nasa langit lang at hindi everywhere. So hindi pala yan tunay na Ama o Aba, Father, Biblia. So ayan, simonyo naman yan. O di ba? Ayaw mo yan sampalatayan, Ama nandun sa langit ng kanyang trono at ang kanyang glory. Ibig sabihin sa demonyo, kasi ang demonyo, tatay, John 44, wala yung trono at glory sa heaven. Gustong sumasalangit ang demonyo kayo pa lang sa demonyo sa Isaiah 14:12. Sa amin, mula dito sa lupa, nandito naghari ang Diyos. Sa inyo pa lang Messianic Judaism, hindi naghari ang Diyos Ama, si Aba, Father, dito sa lupa. Sa langit lang pala. He is not everywhere. O ngayon, na-lecturean kita, iwanan mo na yan, Pedro. Naawa ko sa'yo, Katoliko na ka dati, siguro nalilang ka lang sa mga Messianic Judaism din sa Luzon, sa Manila. Bumalik ka na sa pagkakatoliko. Kasi wala yan sa Biblia. Namin mo, wala ka na sa Biblia. Inutusan. Buti pang Iglesia ni Cristo, meron silang pahula-hula. Ikaw wala palang hula. Di, mas lalo ka pa, mas grabe ka pa. Lumabas ka sa Katoliko, 1 John chapter 2 verse 8. Hindi ka tunay na Messianic Judaism kasi anti-Messianic Judaism ka. Ang real mo kasi lumabas ka sa iglesia ni Tinatag ni Cristo sa Matthew 16:18-19, 1 John chapter 2 verse 18, sila na lumabas sa atin, mga kaaway natin, mga antikristo. Unang 1:18-7. Lumabas ka dito sa iglesia ni Tinatag ni Cristo, Matthew 16:19. Namin mo naman kanina, hindi na tinutulan, nauna talaga Romano Katoliko. Nagtanong sa hindi ka. Acts 9:31, Ecclesiastes Catholic, Hudiya. Tapos nang sira ang Hudiya, ang Israel, napunta sa Roma. Romans 16:23, pro-Roma, yung Ecclesiastes Catholic. Ito kung naiipit ka na, dito ka na sa ribulto Ay wala kang mababasa ka sa katekismo. Sinasamba namin ang mga ribulto mismo per se. Ginagamit sa pagsamba, yan ang sinasabi ng Hebreo talatang 21. Basahin ko dito. Hindi mo alam yung pati dito mga kirubin, ginagamit ito ang mga larawan ng mga bal, mga at mga santo, ginagamit lang sa samba. Ikaw kung ginagamit mo ang suklay sa pagsuklay sa iyong buhok, yung suklay na ang sinusuklay mo o yung buhok sinusuklay. Mr. Moderator. Hebreo 9:21-23. Time's up, Mr. Moderator.
Friends, ikaw na lang ang Okay. moderate kay bakal lumabas si Jeffrey. Maubos ang Okay. oras natin. Okay, sige, dalakaw tayo ngayon sa cross-examination ni Brother Esmero for 7 minutes. Brother Esmero. Unang tanong, Brad Alvin. Masama bang mangopya ng tama? Masama kung nangopya ka, hindi naman sa'yo, kasarili yun, masama yan. Huwag kang mangopya kung sarili yun. Kasi ang kinopyahan mo, Judaism, hindi yung totoo. Kasi ang Judaism, hindi nanampalataya kay Kristo na may masyak. Tapos ito, masyak Judaism, rumble, kinopya mo Kristiyano, kinopya mo Judaism, masama yan. Next question. Mali ka, mali. Next question. Saan na bababasa na masamang mangopya ng tama? Talata at Ang sagot saka... Ang sagot ko sa iyo, di ba sabi dito ni Kristo, Mateo 28:19, sundin mo lahat ng utos na inutos sa inyo? Walang utos si Kristo na sabat. Walang utos si Kristo na bawal mga pagkain. Walang utos sa mga pangilin ng mga Hudyo. Sa iyo lang yan Unang Timoteo 4:1-3, sa demonyo yan. Bawal pagkain. Next question. Demonyo yan. 1 Timoteo 4:1-3. May mababasa ba tayo na kapag sumunod ka sa utos sa demonyo? O kung utos si Kristo, kaso wala kayong utos si Kristo na sinunod. Hindi sa'yo nag-Judaism na kayo. Judaism kayo. Si Kristo ba ang reliyon sa Matthew 16:18? Judaism? Hindi. O kayo, Judaism. So hindi kayo sumunod kay Kristo. Sumunod kayo sa Judaism. Sa demonyo yan. 1 Timothy 4:1-3. Next question. May bababasa ka ba litra por litra na sinabi ni Kristo, ako ay nagtatag ng... Ang itinagtag kong relihiyon ay Roman Catholic Church? Meron, maraming talata. Matthew 16:18, I will build my church, sabi ni Kristo. Ano yung church niya? Salita din ni Kristo. Acts 9:31, Ecclesias Catholis. Tapos sa Acts, sa Romans 16:23, Pro Romaeus, Catholis, des Ecclesias. Salita yan din yan ni Kristo. Sa original Greek, puro yan kay Kristo Lahat ng Biblia, puro salita yan ni Kristo. Kasi si Kristo, Next salita question. ni John 1:1. Objection, Your Honor. Ang Okay, tinatanong ko po, Cut the time, 4 minutes and 27 seconds. So ano yung objection, Brother ang Pedro? tinatanong ko po kung may bababasa ba siyang litra por litra na tinatag ni Kristo or tinatag ko, sinabi ni Kristo, tinatag ko ang Roman Catholic Church na inaangkin naman ng ating mga kababayang Katoliko. Counter Okay, objection. Brother Alvin. Okay. Counter objection, Brother Alvin. Kasi sinagot ko, yes, ang talata ko, kasi word of God si Kristo, John 1:1, lahat ng Biblia, puro yung salita ni Kristo. Matthew 16:18, nagtatag si Kristo ng iglesia. Anong iglesia? Acts 9:31, Ecclesias Catholis, Iglesia Katolika. Dumating sa Roma, Roman Catholic Church, Romans 16:23. Isalita yan ni Kristo lahat sa Biblia. Nasagot ko sa Mr. Moderator. Okay, moderator's decision. Moderator's decision. Bro, Pedro, ang sagot niya is Acts 9:31, kung di ako nagkakamali. Yung Ecclesias Catholis. Okay, next question, Bro Pedro, for 4 minutes and 27 seconds. Brother Alvin, sinasabi mo kasi ay ako'y nagkukunyaring Hudyo. Inaamin mo ba ito? Yes, walang iba kasi Messianic Judaism, hindi naman talaga tunay kayo nga Judaism. Nagpapanggap kayo na Hudyo. Sabi mo nga, nangupya kayo ng mga aral sa Judaism. So nagpapanggap na Hudyo, sakop sa sinagoga ni Satanas. Revelations 2:9, Revelations 3:9 sa demonyo, John 8:44. 1 Timothy 4:1-3, mga aral sa demonyo, bawal pagkain ng Next mangkapi. question. O tatag ng tao sa demonyo. Next question. Brother Alvin, Bro Pedro. kung may mabasa ba na hindi lang Hudyo sa laman ang tinutukoy ng Biblia, kundi Hudyo rin sa loob, aaminin mo, mali ka? Yung Hudyo sa loob, Roman 9, yung mga Kristiyano. Ikaw sa nag-Judaism ka, nangupya ka lang sa Kristiyano, nangupya ka lang sa Judaism. So nagpapanggap ka lang, Revelations 2:9, Revelations 3:9, John 8:44, sa demonyo ka talaga.
Kasi hindi ka Hudyo sa Objection, espiritu, Your talaga Honor. nangupya ka lang, nagpapanggap ka Yes, lang ng cut Hudyo the sa time espiritu. cut the time 3 minutes and 16 seconds. So ano objection, Brother Pedro? Hindi po. Lilinawin ko po yung sinabi ko, no? Ang sabi ko, kung may Clarification. mababasa po na tinawag na Hudyo sa loob at hindi lang sa laman ang tinatawag na Hudyo, aaminin niya kung mali siya. May tinawag po na Hudyo sa loob eh. Hindi lang yung laman Hudyo Alvin, kagaya ng brother. pagkaintindi niya. Brother Alvin, counter objection. Counter objection, sinagot ko nga Mr. Yes. Moderator na yung tinutukoy dyan sa Biblia na Hudyo sa loob, mga Kristiyano yan, hindi yan Sinaitic Judaism, na nakopya sa Kristiyano, nakopya sa Hudyo. So tama yung sagot ko, Moderator, responsive yun sa tanong niya. Hindi yun paiwas. Sagot Okay, yun sa tanong niya. okay, Bakit moderator's decision. Okay, moderator's decision. Next question, Brother Pedro. May mababasa ba tayo, Bro Alvin, litra por litra, na ang tinawag na mga nahudyo sa loob ay mga Kristiyano? Oo, siyempre, mga Kristiyano, ng Pedro 4:16. Isang talata na yan. Acts 11:26, dalawang talata na. Walang Messianic Judaism. Kasi Messianic Pakibasa po, pakibasa, Hudyo sa loob ang tawag sa mga Kristiyano. Pakibasa po. Yung Roma 9, 6 hanggang sa baba. Ano yung Hudyo Basa sa po. loob? Roma 2. Yung mga talata mo, yun yung Kristiyano. Dinagdagan ko lang, Acts 11:26, 1 Peter 4:16. Puro Kristiyano yan sa New Testament. Wala ng Messianic Judaism. Kasi tatag lang kayo ng tao. Next question. 1972 sa Amerika. Sa demonyo. Next question. Next question. Next question po. Bro, pwede ba magpagsagsika sa second, cut the time muna pala. Hindi pala Okay, na cut yung the rules time. kanina, no? Yung rules pala, sabi ba sa rules na, yung pwedeng magtanong kahit wala na sa nilatag ba? Wala, no? Walang gano'n, no? Yes. Kahit wala sa nilatag, pag sa rebuttal stand, pwede na magtanong kahit ano. Basta pasok sa topic. Okay, yun ang di ko sayang. Marami sana. Ilan pa yung oras ko? 2 minutes and 16 seconds. Sige. Okay. Ano mo bro, kung ano na yung oras? Pag-start ko ng tanong, ano mo na? Yes. Sige. Bro Alvin, bakit yung mga RCC hindi nagtuturo ng kautusan ng Elohim? Hindi, mali. Nagtuturo kami ng kautusan. Lahat ng simbahan namin sa labas, may nakalakay dyan, nakasulat dyan sa semento, 10 Commandments. Kayo nga hindi nagtuturo yan. Meron ba kayo sa inyong templo na 10 Commandments sinulat? Wala eh. Kayo ang sa demonyo. Hindi nyo tinuturo ang utos ng Diyos. Dinabag nyo ang utos ng Diyos. Bago ng araw ng pamamahinga, Hebrews 4:8. Next Kayo question. Saturday. Next question. Bakit po tinanggal nyo yung sa 10 Commandments yung para sa rebulto? Hindi namin yung tinanggal. Sa Catholic Bible namin, nandyan lang. Kasi kaso dito, sa aming katekism, short form to namin, kaya summarize na. Bawal pa rin yun sa amin, kaya wala yung kami rebulto ng Diyos-Diyosa dito sa loob ng Katoliko. Wala kang makita dito, Baal, Astoret, etc. Dagon, etc. Dito, si Kristo, larawan, Mama Mary, mga Next Santa question. Banal, mga anghel. Next question. Next question. Brad Alvin, saan niyo po nakuha yung maggawa kayo ng rebulto para gawing veneration or i-procession? Saan niyo po kinopya yon? Siyempre, sa Biblia yan. Josue 6, si prosesyon yung larawan ng kerubin. Ginamit yun sa pagsamba. Hebreo 9:21-23. Kayo wala yan eh. Nandyan yan sa Biblia, Old Testament at New Testament. Ginamit sa pagsamba, Hebreo 9:21-23. Hebreo 9:1-5. Wala kayo. Kaya kayo sa demonyo, labas Next sa Biblia. Next question. Hebreo 1. Ito ba yung nakasulat? Hebreo 9:1-5, 21-23. Yun ang sa Katoliko. Sa'yo, wala sa Biblia. Yun ang sa demonyo. Wala akong nabasa, Bro Alvin, na yung mga rebulto, mga santo, gawan niya ng rebulto, tapos ibinerate.
Hindi magtanong Time's up, ka, Brother Pedro. Time's up na, Brother Alvin, Brother Salamat. Pedro. So, maraming salamat po, no? Yun po yung pagtatapos ng rebuttal, no? Sa second round ng ating debate ngayon. Ang topic po na pinag-uusapan ay patutunayan ko na ang sinasamba ng Roman Catholic Church ay sa demonyo. Ang affirmative side po natin dito is si Brother Pedro Ismero ng Messianic Judaism Apologist. At ang ating negative side naman ay si Brother Alvin Guitarmundok ng Roman Catholic Church Chief Apologist, no? So, dito na po tayo nadako sa summary, final conclusion. Brother Alvin, ready ka ba sa summary? For 5 Yes, minutes? Mr. Moderator, Badros, I'm ready. Okay, as soon as you speak, your time will start. Si Pedro hindi pala na alam na yung Romano Katoliko, yun talaga ang Hudyo sa loob. Roma 2:26 hanggang 28. Kasi pro-Romayos yun, Romans yun eh. Di ba, Brad Pedro, Roma 2:26, 28, meron mo dyan Amerika o Pilipinas? O yung sa Hudyo sa loob, hindi lang sa laman, Romans 2:26, 28, Roman Catholic Church yun. Kasi katangilitain, hulo tukos mo, katahulos, pro-Romayos, Romans 1:8. Sabi ni Pablo, San Pablo, sa taga-Roma na Kristiyano, nagagalak ako sa inyong taga-Roma na mga Kristiyano, dahil ang inyong pananampalataya, pistis, hipistis, humon, ay napabantog sa buong mundo, katanghilitay, nulutukos mo, kaya pro-Romayos, pistis, katahulos, Roman Catholic faith, Romans 1:8, letra po sa Grego na Biblia, yun yung nagdadalas, nagtataglay noon sa Roman Catholic faith, sa panampalatayang yun, yun yung Hudyo sa loob. Roma 2:26, 28 kasi Roma nga eh. Church yon, Romans 16:23. Pro-Romayos, Catholistes, Ecclesias. Mula sa Hudia, Acts 9:31, Gawa 9:31 sa Grego, Ecclesias Catholis, Kayudias, Iglesia Katolika sa Hudia. Yun yung sa Hudia na napunta sa Roma, yun yung mga Hudyo sa loob. Hindi lang sa laman. Romans 16:23, Pro-Romayos, Catholistes, Ecclesias. Walang Messianic Judaism dyan. Yung Messianic Judaism mo, tatag lang ni Albert Friggs, 1972 sa Amerika. Hindi mo naman tinutulan eh. Mantakin mo, Brad Pedro, tatag lang kayo ng tao, tapos wala kang talata, inamin mo kanina, kaya talong-talo ka dito, bugbog sarado ka kasi inamin mo na eh. Yun ang that is fatal to your position. Delikado yan sa position mo na, inamin mo, tao lang pala nagtatag, local church, tapos labas na pala kayo sa Biblia. So you're outside of the Bible. Outside of the Bible, Matthew 5:33. Ano mang labas sa Biblia, sa salita ng Diyos, sa demonyo na. Huwag kang magdadala ng aral na taliwas, labas sa Biblia, unang Korinto 4:6. Kasi kung nanunumpa ka doon, hindi salita ng Diyos, labas sa salita ng Diyos sa Biblia, James 5:12, sa demonyo na yan. Kayo talaga nagpapanggap na Hudyo. Revelations 2:9, Revelations 3:9, John 8:44. Napatunayan nga ba, Pedro, sa debate natin, yan, Messianic Judaism, yan pala ang sa demonyo. Lumabas ka dyan kasi 1 Timothy 4:1-3, sa huling panahon, kami ang una. Sabi mo, kami talagang tinatag ni Kristo sa Matthew 16:18-19. Inamin mo pala na kami talagang una sa inyo. Kayo, huli na, 1972 pa lang sa Amerika. Yung mga huli, mga antikristo yon. 1 John 2:18-19. Hindi kayo tunay na Messianic. Mga anti-Messianic kayo, antikristo. Number 1, 2, 19, 2:1-7, marami pang talata sa Biblia. Mga katunayan, mga aral nun sa demonyo bawal pagkain. Bawal pagkain, mga pagkain sa lamangkate, 1 Timothy 4:1-3. Sa huling panahon, sabi ng Espiritu Santo, lalabas itong mga antikristo, magtuturo ng mga aral ng mga demonyo, doktrina ng dyablo. Ayaw pagkain sa mga lamangkate na binigay ng Diyos. 1 Timothy 4:1-3, alangan mga Katoliko yan, kayo yan. Nagtuturo aral ng demonyo. Halimbawa, Sabat, aral ng demonyo ba ang Sabat sa Old Testament? Oo, sabi ng Diyos, Acts Gawa 7:43. Ang talagang kayo mga Hudyo na nagsasabat ng Sabat every Saturday, ang sinamban nyo ay si Refan. Ano itong Refan? Dito sa magandang balita, Biblia, si Refan, yun yung Diyos-Diyosan sa planetang Saturno. Unang Korinto 10:20, ang nagsasamba kay Saturno, Saturday ng Saturday, Sabat ng Sabat sa Modyo, sabi ng Diyos, Acts 7:43, unang Korinto 10:20, sabi ni San Pablo, unang Korinto 10:20, kayo yung sumasamba sa demonyo. Nagsasabat kayo na si Kristo, hindi naman nagsabat
O, di ba? O, ang Sabat ni Kristo, sa Biblia talaga, iba ng araw, Hebreo 4:8. Yun ang araw ng Panginoon, the Lord's Day, Revelations 1:10, yun ang linggo. Sa ibang salin ng Catholic at Protestant Bible, sa pahayag 1:10. Ikay Sabat na Sabat pa kay Saturno. O, Acts 7:43, si Refan, yun yung Diyos-Diyosan sa planetang Saturno. Demonyo yun, ng Corinto 10:20 na sinasamba nyo. Wala kaming Saturno sinasamba dito sa Katoliko. Ikay mga Saturnista, tulad ng Seventh Adventist, nagsumasamba kay ka Saturno, isa demonyo kayo, Acts 7:43, unang Corinto 10:20, Juan 8:44, pahayag 2:9, pahayag 3:9, at marami pang talata ng Biblia. Kayo talabal, Pedro, ang sa demonyo, kaya bumalik ka na, Pedro, maawa ka sa kaluluwa mo, bumalik ka na sa Katoliko, lumabas ka sa Babylonia, pahayag 18:1-4. Bago ka pa you will be punished with the punishment from God. Revelation chapter 18, verse 1-4. Kaya Bad Pedro, sana magulos dili ka, himay-himayin mo itong debate natin, Time's i-review up. mo ito many times. Think and Time's up, reflect and brother. meditate and come back to the Catholic Church. Maraming salamat, Mr. Moderator, Bad Ross. Maraming salamat din sa aking katunggaling ngayon. Good night and God bless. So yun po yung summary final conclusion ni Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. So Brother Pedro Esmero ng Messianic Apologist, 5 minutes for your summary. Magandang gabi mga kapatid. Talaga namang napakaraming talata ni Bro Alvin na mga binibitawan. Kaya lang yung iba din niya po binabasa ng maayos. Ayaw niyang tanggapin na yung mayroong ang Kristiyano daw, ang alam niya Kristiyano daw yung tinutukoy ng Hudyo sa loob. Samantalang hindi naman sumusunod yan sa kautusan mga kapatid. Ang Hudyo ay dapat masunurin ka sa kautusan dahil kapag ang Hudyo lumabag din, yun na nga ang naging problema nila sa lumang tipan mga kapatid. Kaya sila, di ba? Kaya sila na windang kumbaga, na pinakalat sila sa buong mundo. Dahil sa kanilang pagsuway, mayroon kasing sumpa. May utos po, kapag hindi mo sinunod, may sumpa mga kapatid. Ngayon, ang ikukukunit mong religion, yun din yung mga lumalabag sa kautosan. Samantalang sinabi naman ni Apostol Pablo, ayan po, Romans 3:29 po, babasahin ko lang. Maganda yung nababasa. Ayan. Yan. O ang Elohim baga ay Diyos ay Diyos lamang ng mga Hudyo lamang, hindi baga siya ang Diyos din ng mga Hintil. Hindi po kami nakikihudyo lang. Hindi kami kundi yung naniniwala kami sila yung tama, sila yung chosen people, yung Israelite. Sa kanila binigay yung mga palatuntunan, mga batas na dapat nating lakaran na daan sana. Di ba? Ayan po, ang sabi niya, kung gayon nga, naiisa ang Ama at kanyang aariing ganap ang pagtutuli sa magitan ng pananampalataya at ang di pagtutuli sa magitan ng pananampalataya. Niwawalan kaya nating kabuluhan ang katusan sa pamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari. Magkasama po, ayan, kundi pinagtitibay pa natin ang kautusan. Magkasama po, mga kapatid, ang kautusan at ang pananampalataya. Kasi once na sumablay ka po sa kautusan, or karamihan naman talaga sumasablay, hindi nakasunod, mayroong kang Misaya na tagapamagitan. Yung totoong Misaya, yung Yahshua na binanggit na Brother Alvin. Kasi malaking issue pa yan kung paano naging Jesus yan. Kasi walang pinanganak, hindi yan kilala ng mga apostol na sinasabi niya, translation daw, mali po yun. Hindi po talaga translation yan. Substitute name po ang tawag yan. Kasi kahit saan po kayo pumuntang lugar, hindi po magbabago yung pangalan nyo. Tandaan nyo, si Manny Pacquiao, si Brother Ili, sino man, si Brad Noel, nakarating ng Amerika, hindi yan magiging English, hindi yan magiging Bisaya yung pangalan ni Brad Alvin. Iisa lang po. Kasi ang sa transliteration mga kapatid, ang sinasalin lang po, yung litra. Ang gagawin ng mga scholar, kukuha siya ng halos magkamats na litra, magkasing tunog na litra, upang i-transliterate o isalin ang titik ng pangalan ng bida. Mga kapatid, halimbawa, yung Yahweh. Yahweh sa Hebrew, Yahweh pa rin sa Tagalog eh. Bakit yung Yahshua naging Jesus? Diba? Yun yung po yung sinasabi ko. Kaya ako sinasabi, sa demonyo kayo.
Sa Acts 4 verse 12, di ba? Walang ibang pangalang ibinigay sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Anghel ang nagbigay nun. Tapos ang nagpalit tao, mga kapatid. Sa John 3:18, mga kapatid, hinatulan na kayo. Di ba? Basahin po natin ulit para masaya. Yan, mga kapatid. John 3:18. May mga tao pong kahit buhay pa, hinatulan na. Ang sumampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Bakit? Sapagkat hindi siya sumampalataya, saan? Sa pangalan ng bugtong na anak ng Elohim. Ngayon, kung isang pangalan lang ang binigay ng anghel, ang nagpalit tao, may problema yun. Kasi sa transliteration, ang pinalitan mo lang, letra. Hindi po kung paano basahin. Mga kapatid, kaya nga tinuturuan tayo sa school, kung paano yung tamang pronounce, kung saan nag-originate yung pangalan o yung word. Di ba? Hindi po pagpunta dito ng Papa, magbabago yung pangalan. Pagpunta ng Amerika, pagdating sa atin, nag-iibang pangalan, mali po yun. Kaya mali po yung sabihin na transliteration. Tama namang ang tutusin ang Greek sa sa salin. Kaya lang ang nagka-problema doon sa Latin. Kasi may tatlong form po yun, mga kapatid. Yung Yesu, Yeson, at saka Jesus. Bakit Jesus lang ang tinuturo nyo? Pero ang pronounce po nun, Yahshua talaga. Kasi ang binago mo lang yung litra, Time's up. mga kapatid. Hindi Time's up, yung brother. bigkas. Salamat. Bilis pa Okay, lang. yun po yung narinig ninyo, si Brother Pedro Ismero ng Messianic Judaism. Brother Alvin, 2 minutes for greetings. Brother Alvin, kung meron kang i-greet or i-shout out. Okay, maraming salamat. No, shoutout ko sa mga kasama ko dito. Sila Cesar, si Badros, ang ating moderator at timekeeper at operator, at si Bad Noel, kasama natin sa CFD, isang Catholic apologist. At sa aking katunggali ngayon, si Brad Pedro. Brad Pedro, pwede mag-usap ulit tayo tungkol sa pangalan ng Messiah, no? O, kasi pag ikaw naman magpapatunay na Yeshua Mashiach lang talaga, hindi pwede matranslate sa iba. Parang sinabi mo na ikaw si Pedro, hindi na pwede maging Peter ka o Petros. Subukan natin yan next time. Kaya shout out ko rin sa ating National Spiritual Director, si Reverend Father Fran Villegas ng Catholic Defenders, sa lahat ng National Board Officers sa CFD, at sa aking kapatid, si Brad Engineer Ramon Gitamundok, Vice President and Chairman ng Disciplinary Committee, at sa lahat ng CFD at mga tagapagtungtol ng Simbang Katoliko, si Bad Boy Letra, John Paulo Cruz. Kung gusto niyong sumunod sa aking mga debate sa YouTube, tingnan niyo lang sa RDM Generals, no? Nandun yung mga debate ko at mga seminars ko. Tapos dito naman sa Boy Letra, no, na YouTube account kay Brad John Paulo Cruz sa YouTube. Kompleto naman dyan at marami pa kami i-upload. Pati itong debate natin ngayon sa gabi ito, i-upload din ni Brad Boy Letra at John Paulo Cruz sa kanyang YouTube account. So ulit, sa lahat ng nakikinig sa atin at sa lahat ng fans at sumusunod sa Philippine Debaters Association, maraming salamat po at sa ating ito at good night and God bless. Okay.